What's up guys, this is me Tonyo Kulira. So I'm back guys. So nandito po ako ngayon upang magbigay ng mga tips para pag-vlog. Paano mag-vlog? Maraming katanungan ang natanggap ko. Paano mag-set up ng vlog? Kagamitan sa vlog. Gamit ang cellphone. Number 2. Ano-ano ang mga gamit sa vlog sa mga beginners o baguhan na hindi mahal ang gamit sa pag-vlog. Madali lang guys. So pag-usapan natin yan. Let's go. So ngayon, kung andito ka, gusto mong mag-vloggers. Gusto mong mag-vlog sa iyong live, to your documentary, ilagay mo sa YouTube. So unang tips guys, kailangan gusto mo ang ginagawa mo, masaya ka at marami tayong pangarap. So simulan natin para membro ka na sa akin, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe guys. Ito po ay tips para sa inyo sa mga baguhan dyan. Ang una guys, kung mag-vlogger ka, kailangan mo ng cellphone. Ito guys. So kailangan mo talaga ng cellphone or HDR ng camera. Kung baguhan ka pa lang, kailangan mo talaga ng cellphone para masasanay ka sa camera. Diyan, tumingin ka sa camera. At palagi kang naka-smile. At saka, lucky win. Ganyan. At masaya ang your face. Kailangan masaya ka palagi para ang manonood sa iyo, masasaya din. Kailangan mo ng cellphone para mag-vlog ka. So kailangan, kung gusto mo mag-vlog, kailangan mo talaga ng hawakan para malayo sa iyong mukha. Kung ganyan lang guys, parang malapit lang. So kailangan mo to. Tawag ito ay basta guys, kailangan natin ito guys. Kalimutan ko guys kasi bago ko lang to, na-order ko to. Sobrang barato lang sa Lazada guys. So kailangan mo to guys para malayo yung mukha at marami kang masasabi kasi malayo ang camera. So ganyan lang guys, salita ng salitaan hanggang maubos ang salita mo. So kailangan talaga natin to guys. Ilagay mo yan dito. Yan, so pwede ka nang mag-vlog. Yan. So madali lang. Kung gusto mo talaga mag-vlog, maghanap ka ng paraan. Tulad nito, nag-research ka, napunta ka sa akin. So sobrang saya ko talaga guys. May natutunan kayo sa akin. So kung gusto mo talaga ng yung nakatayo lang, kasi hindi man to yung makatayo kasi ganyan, matutumba yan. So kailangan natin ng maraming stand. So ito, importante ito pag mag-travel ka, kahit saan ka pumunta, hindi mo na kailangan magdala ng stand, yung monopod kasi mabigat yun. So kung gusto mo lang mag-stand, yung naka-steady, yung nakadikit siya sa puno, bakal, ano bang lalagyan dyan, kailangan natin guys. So guys, share ko lang guys kasi dito guys nasira. So wala akong idea, hindi ako nag-research guys. So gumawa ako ng paraan guys. So huwag kayong makakuan guys, sobrang cheap ko lang talaga guys. So, naghanap ko ng paraan para malagyan ko ng dito ganyan. Malagay ko din siya dito para naman malagyan siya ng cellphone. Yan. So bawal man makalabas ngayon at walang bilihin. So kailangan natin mag-isip. So kita nyo sa video guys kung paano ko to ginawa. So sa video ko guys, wala tayong mabiling nilagyan ng camera. So yan na yung setup guys. Hanapin nyo lang. So ito na, ilagay natin siya dito para hindi siya masakit sa kamay, kasi habang palagi kang nakahawak nito, masakit. Pag ilagay mo dito sa lupa, yan, sa lamisa, kahit saan, sa sahig, pwede yan. So kasi nasira ito guys yung lagayan ito nasira So yan yung trips yan guys. So kung hindi mo na kailangan ng mic kasi may mic ka sa cellphone, at kung gusto mo ng mic,
magbili ka at may mura dyan sa Lazada, Shopee, marami dyan mura. Pero ito guys, wala akong pera guys, so temporary lang pala ito guys. Headset guys, kasi wala tayong pera. So balang araw guys makabili din tayo. So ito guys, ito ang setup ko guys. So maganda ang, kasi walang, hindi siya gumalaw guys, yung steady lang, ganyan lang. So yung iba gumalaw. So, ito yung setup guys. So nakaantig lang guys, sa sobrang ganda guys, parang vlogger na talaga guys. So kung masaya ka sa ginagawa mo, hindi ka maghanap ng iba-ibang gusto talaga na mag-vlogger kasi may gamit ka na vlogger ka. Hindi, kung gusto mong ginawa mo, masaya ka, dun ka, patuloy mo yan, huwag kang magsasawa. Ako matagal na ako so patuloy pa rin, sige lang. So ito lang guys, sobrang easy lang, madali lang. So ito try natin guys, ito. Hey, what's up guys? So guys, ginagamit ko na ang setup ko na vlogging monopod at saka mic natin at saka camera natin. So sobrang dali lang guys, pwede na maging vlogger kung masaya ka sa iyong ginagawa at wala kang iniisip-isip dyan. Kung masaya ka sa ginagawa, patuloy mo yan kasi dyan ka masaya. So guys, ako maghanap ko ng paraan para gawa ng anumang bagay para sa ikasasaya ko. So marami akong magagamit ito guys, para mag-ready guys, para naman sa ikabubuti nyo, para naman hindi kayo mawalan ng pag-asa na hindi na kayo makatanggap ng ganito. Huwag nyo isipin yan. Importante masaya ka. Maraming trabaho na pwede mo puntahan, hindi lang maging vlogger. Ang vlogger ay pandalian lang. Ito ay documentary to your self and to all network. So makita ko sa iyo guys ang aking ginawa ngayon. Ito guys, so dito yan nakalagay ganyan yung cellphone guys, dito yung nakalagay yung ganyan cellphone kasi nga ginagamit ko, kasi isa lang ang monopod ko, yung mic ko. So ito yung guys, isa guys. So sobrang saya ko lang guys kasi may cellphone ako, may monopod ako at may setup ako ng mic ganun, at nakaisip ako ng paraan para gumawa ng lagayanan ng camera. So guys, share ko lang guys, punta kayo sa channel ko, Tonyo Kulira guys, dyan guys sa baba guys, subscribe nyo guys, at saka mag comment kayo kung anong video na gagawin ko. Magpanday ba ako ng kagamitan sa pag-vlog or mag prank tayo, marami dyan anong challenge gagawin ko, basta nakafocus ako sa mga baguhan dyan, mga beginners, kasi marami tayo, yung baguhan tayo sana ma-hit natin ng 1,000 at saka 4,000. Tutulungan tayo para walang babagsak pababa, para naman ikauunlad ng ating bansa, buong Pilipinas. Ingat kayo guys palagi kayo mag-iingat, huwag kayong lalabas ng bahay, stay at home. So yun lang guys, so sana guys makuha nyo ang aking ginawa para masaya tayo sa pag-vlog at patuloy pa rin at walang susuko guys, patuloy pa rin kahit anong mangyari, patuloy pa rin tayo. So please subscribe, like and comment down below para naman ikabubuti natin lahat. And subscribe, click na din ang notification bell para updated kayo sa video ko at sa mga lap trip kong video guys. Ginawa ko lang ito guys kasi maraming YouTuber ngayon na padating, mga baguhan na wala pang subscribers. So kung wala pa kayong subscribers, maghanap kayo paano dumami ang subscriber, paano malaki ang views, malaki ang subscriber. Maghanap kayo dyan, marami dyan. Sana nakatulong ang itong video nito para naman sa ikabubuti nating lahat. At sana huwag kayong susuko talaga patuloy pa rin tayo. Subscribe Tonyo Kulira Vlogs and click the notification bell. Peace guys.